And welcome back po dito sa Berlumabin Gabaon TV. So magang ito po mga kabayan, magla-live po ako and sorry for the past few days. Busy po sa trabaho, wala pong time. And I don't have also the time to make edit. Kaya para ma-sustain ko po yung mga binibigay ko pong mga ideas at dito sa aking vlog, ay magla-live na lamang po ako mga kabayan, which is sinulat ko po itong napaghalo-halong idea at mga research ko po and hope na makatulong po sa ating lahat. Ito po yung topic natin sa umagang ito. Pero bago tayo mag-umpisa mga kabayan, umpisahan natin sa salita ng Diyos. Ito po yung seek the truth and the truth shall set you free. Kaya mga kabayan, gagamitin natin yan sa ating buhay. Hanapin natin ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa atin. Kaya ito po, katotohanan po ito, 10 tips na gagawin mo para guminhawa ang iyong buhay. Ito na po, umpisahan na natin. Hindi na po tayo paligoy-ligoy. Kung bago ka pa lamang na mapadaan dito sa ating YouTube channel, please don't forget to subscribe with this channel. Kabayan, i-hit mo na rin ang notification bell para sa lahat ng aking mga bagong upload ay magkakaroon ka po ng notification. At i-likes mo kabayan at i-share mo sa iyong mga kakilala. Kaya ito na, unang-una po. Unang-una ay ang please don't skip kasi ang mga vlog ko, unahin natin sa Diyos po. Yan po ang unang-una na step na ginagawa natin. Take breath. I-set up natin yung mindset natin. Unang-una, yung mindset natin sa Panginoon. So yan, mindset sa Panginoon ang unang-unang step na gagawin natin para tayo po ay guminhawa. Ito na po yung ating devotion. Pangalawa, yung ating quiet time. Ito po related po sa entrepreneur at related din po sa business, sa personal discipline. Dito po mananalangin tayo, hihingi natin ng tawad lahat ng ating nagawa at pagkatapos natin makahingi, hingiin naman natin lahat sa Diyos ang gusto nating lahat mangyari sa ating sarili, sa ating pamilya, sa ating business, investment. Ayan po. Kaya yan ang unang-una, kagaya ng sinabi ko, isinulat ko po para hindi ko po makalimutan. At pangalawang gagawin mo po, mindset ulit. Ano itong mindset ulit? Ito yung mindset sa business. Ito yung mindset mo sa business mo. Ano ba gusto mo? Maging wealthy o maging rich? Siyempre, mas gusto natin yung maging wealthy. Kapag wealthy ka kasi, kahit maliit pang yung kinikita, alam mo yan na patakbuhin. At alam mong ayusin yung relasyon mo sa Diyos. At alam mong ayusin ang iyong sarili, yung health mo. Kaya, mas magandang maging wealthy at meron kang reinvestment, hindi lang investment. Kaya yan po ang mindset natin na pangalawa, mas gusto nating maging mindset na wealthy. So yan po yung pangalawa. At ang pangatlo kabayan ay yung alamin natin yung ating income. Know our current income. Ito po pag sinabi natin current income mga kabayan, lahat po ng pinanggagalingan ng ating kita. Siyempre, karamihan ngayon sa panahon natin, marami yung tatlo. Pinakamarami yung tatlong income ngayon kasi una yung trabaho, pangalawa yung mga passive income nila at saka yung mga iba side hustle. Marami nang gumagawa ngayon yan mga kabayan. At pangatlo, yung minsan yung mga may backyard farming, may mga alaga, may mga networking nga yung iba. Sorry hindi ko man ini-encourage na mag-networking po kayo, pero ang katotohanan may nagne-networking po talaga. So, yan po ang pangatlo. At ang pang-apat po, excuse me po. Titignan mo po ang sitwasyon ng iyong housing. Ano ba ang sitwasyon ng iyong housing? Pag sinabing housing sa bahay mo, sa bahay ba nangungupahan ka ba? Ayan, kailangan alamin mo kung nangungupahan ka. So dapat alam mong gamitin ang iyong inuupahan na bahay, yung wag basta-basta masira o di kaya pwede mo ring iparenta yung iba. Ganun po yung tinitignan natin. Ingatan ang mga gamit pag nangungupahan. Kapag hindi naman, syempre ayusin mo yung bahay mo, proteksyonan para hindi laging, kapag may sira kasi kahit bubong o kahit dingding gagastos ka rin, kaya ingatan din. Although alam natin na mayroon tayong
mga environmental effects. May mga bagyo na dumarating. Siyempre, mas maganda pa rin yung maagap po tayo. So yan po yung pang-apat po At yung pang-5, titignan natin yung pagkain natin dito. Dito po tayo dito sa pagkain nagkatalo. Kasi sa pagkain dapat pipiliin natin kung ano yung pinakakailangan natin. Pang-5 na yan. Yung pinakasustansya na kailangan nating kainin. Minsan kasi kumakain tayo ayon sa gusto natin. Siyempre, maraming tao yan. Pero minsan yung gusto ng katawan natin hindi nakakabuti sa atin. So, ang dapat nating gawin, mostly titignan natin kung ano yung mga healthy foods na kakainin natin. Ano ang example? Siyempre, combination. Meron tayong protina, meron tayong gulay o cruciferous, meron tayong fruits, at siyempre meron tayong mga legumes. So yan, pag nakumpleto naman natin yan sa mga may edad, siyempre meron tayong mga gatas, calcium at potassium. Ayan, mga saging. So pag titignan po natin yan, kasi ang goal po natin kasi para guminhawa po tayo. Kasi kapag hindi natin sinundan ito at marami tayong nararamdaman every time na pupunta tayo sa hospital, wala rin po yung income po natin, hindi po tayo makapag-save, hindi rin po tayo makapag-reinvest ng pera na gusto natin na maipon at ma-reinvest. So yan po yung pang-5. Pang-6 po yung clothing po natin. Yung sa clothing naman po natin mga kabayan, lagi po nating tinitignan yung sa clothing po natin. Sa akin kasi hindi po ako masyadong tumitingin sa mga original kasi mahal yan. Pag 320 na yan, 340 na yan dito sa mga original na mga Levi's o anuman na mga damit. Siyempre ang laking bagay na po yung matitipid mo doon. Ang importante kasi sa akin sa clothing, malinis siya, fit po sa akin at comfortable. Yan po, magagamit ko yan. Sana ganun din kayo. So pang-6 po yun. At pang-7 po mga kabayan, ito yung pinaka-importante kahit sino pong vlogger sinasabi ito. Yung iba nga, gamitin mo kung anong meron ka para magnegosyo. Tama po yun. Tumingin ka sa loob ng iyong bahay kung anong meron ka, kung anong meron gamit ka sa loob ng iyong bahay, nalutuin mo, iserve mo sa pamilya mo, gamitin mo kung anong meron ka na pagkain. Huwag bibili agad-agad na hindi mo muna tinitignan kung ano ang meron sa kusina mo. Kaya napaka-importante po ito na malaman po natin, gamitin kung anong meron sa kusina natin bago pa tayo mamili ulit. Ito po yung pang-8. Ito po yung pang-8. Bago po tayo mamalingke ulit, titignan natin kung anong meron sa loob ng bahay natin. Ulitin natin ng 3 beses. Ilista natin yung kailangan natin. At pag nalista natin, isipin natin ng maayos para kasi pag nilista mo, makakatipid ka dito eh. Pagpunta mo kasi doon, kung hindi ka naglilista kung ano-ano lang napupulot mamaya, nasaan na yung pera ko, nasaan na napunta. Ganun po ang mangyayari. Kasi napakagandang tools ito para maayos natin ito, para makapagtabi tayo ng pera at yung itinabi natin, ma-reinvest po natin. So napakaganda po. Itong pang-siyam po, hanggang ngayon po hinahanap-hanap ko pa rin at nagsasacrifice pa rin po ako. List your plan in the income stream. Ilista mo yung income stream mo. Kung anong meron ka na. Meron ka na bang trabaho? Meron ka ng sari-sari store? Meron ka na, di ba? At meron ka pang passive income? Ilista mo lahat yan at pilitin mong magkaroon pa. Di ho ba, napaka-importante po yan. Napaka-importante po yung bagay na yan po mga kabayan. At ang pang-10 po, ito po yung lagi ko pong ginagawa. Yung pang-10 po, na napaka-importante, ewan ko lang kung sa maniwala kayo hindi. Ito po yung exercises, yoga. Nag-yoga po ako at that time, devotion ko na rin po sa Panginoon yan para maproteksyonan ako. Kasi kung hindi ka po kasi healthy, at yung mind mo hindi rin healthy, hindi po maganda. Kinakailangan nangingibabaw ang espiritu ng Diyos sa mind natin at ang ating physical. So, ito po yung 10 na tips na kinakailangan po natin para guminhawa po ang ating buhay. Hanggang dito na lamang po ako ngayon mga kabayan kasi nandyan na po yung sasakyan namin. At sana nakatulong po ang vlog na ito. At sa inyong lahat, hangad ko po na tayo po ay umasenso at guminhawa ang ating buhay. Ako po muli si Mr. Bernard Tubera Gabaon, ang nagsasabing tulungan upang guminhawa ang buhay ng ating kapwa.
at tulungan ang ating kapwa para tayong lahat ay makaahon sa kahirapan. Ako po muli si Mr. Bernard Tubera Gabaon ang nagsasabi sa inyong Go Negosyo, practical tips ang kailangan mo upang ikaw ay umasenso, at ako muli, God bless you all.